Oy, ang idulong. Hey guys, it's me again, Bobby Bass's Vlog, and welcome back again to my YouTube channel! Yes, of course! Ang bayot buwang sa puso! Char! So, ayan guys, hindi ko natuloy yung vlog namin dun sa farm kasi nga diba, umulan, bigla ang ulan, bigla ang takbuhan din. So, ayan guys, nagpapasalamat ako sa aking road to 1.5 followers na po ako sa aking Facebook page. Yay! So ayun guys, aking salamat ko po kasi sa small vlog pa lang po yung ginagawa ko. Pero may nag-share din naman sa video ko, may nagre-react, and then may nagpa-follow araw-araw. So ayan, thank you very much po sa inyo na naka-appreciate sa aking mga walang kwentang video. So ayun, aminin ko talaga yun. Char lang. So ayun guys, natuwa rin naman ako. So I hope din na natuwa din kayo doon. Char. Pero salamat talaga guys ha. Then salamat din sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. And then, guys, huwag nyo na din kalimutan, i-follow din yung aking Facebook page kung bago pa kayo sa aking YouTube channel at saka Facebook page. Yeah. Challenge po yung mga kapatid ko. Ano gusto niyo challenge? Muligid ka dito. Muligid ka dito? Okay, for the challenge kay, sabi nga nila guys, no, pag magawa ka doon ng challenge, so may tendency na dadami yung subscriber at saka dadami yung followers ko sa Facebook page. So, para po to sa'yo sa nag-subscribe at saka gusto mag-subscribe, so gagawin ko talaga yung mga challenge nyo. So, ayun. Stay ka doon. Magka-count ako ng wala, may ulan! May ulan, guys! Uy, Diyos ko, may ulan. Wait lang, guys. Uy, dyan lang. May pang-pang. May pang-pang. Uy, oh Lord, pasaylo ako. So, guys, bago po yan, guys. Bago po ako magsisimula. So, sa mga bata po dyan, huwag niyo pong gayahin ito kasi po, di ba, nakaka-hurt. Delikado po tong challenge na to. Yan. Giligid na. Okay pa mo? Oy, ang idulong. Natay tatakbo. Natay uuwi. Dali na. Punitan sa ako. Tala na. Tala na! Tala na! Bakit ako lubot? Nakita ito ay. Niligid ko siya. Ikaw po. Dagan. Dagan. Dagan! Guys. Ayun. Ang lakas po ng ulan. Parang nabasa yung ano ni. Hala. Ang cellphone ko. Ang lakas ng ulan dun guys. O yan. O ulan yan. Tawag ba bro? May ko ano ba? Diyos ko. Lakas ng ulan. Ulan pa guys. Hindi natuloy yung challenge na isa guys. Aakyat pa sana ako ng puno. So ayun, hindi natuloy. Bakit ang dilim? So ayun. Ang lakas po ng ulan. Sana aakyat pa sana ako dyan sa puno. Pero hindi siya matuloy kasi yun ang lakas. Ang ulan. Uy, babay na guys. Baka mabasa.